for jokes. What's up mga kapaparts? Habang maliwanag pang mundo, gawin natin productive yung oras natin. So, farming time! So, hindi masyado mainit mga kapapart. Masarap talaga mag farming. Let's enjoy the day.
garden, dapat hindi tayo magdidiri sa mga lupa. Kasi yung mga tamo dyan, maraming kasing-kasing lupa o yung mahawakan natin. Yan, trabaho ng magsasaka. Magtanim upang may ma-harvest, may gulay, may mainuno. Balang araw mabawasan naman natin yung pagbili. So yung pera na naipunan natin, yung mga sweldo natin, magagamit natin sa ibang paraan. Pwede natin magagamit sa pagbili pa ng mga gulay, ingredients gaya ng luya, sibuyas, pwede natin italim yan, tanglad, pwede italim yan para kung nagtatapon tayo. So, ang video ko mga kapaparts, paano ang alternative para din natin magtinito ng gulay. So, pwede kayo magtanim sa mga paso mga kapaparts. Kung wala kayong area na ganito, sa paso lang, tapos ibisa naman tubig, ay mabubuhay. Kahit talong, kamatis, pwede sa paso. Sa mga palangganang bilog, sa mga lata, balde, pwede mga kapaparts. Basta ang alagaan lang natin. So mga kapaparts, sana panoorin nyo lagi ang gardening tutorial ni Paparts. Hindi lang panoorin, dapat talaga gawin. Ito na, matapos na ito mga kapaparts. Let's do gardening. Datiles. Ito ang datiles mga kapaparts. Bubunutin natin to kasi mamatay yung mga halaman natin. Pasensya siya mga kapaparts. Kailangan talaga masurvive yung gulay. So, ayan. Sa kunting oras na nilaan natin dito sa gardening, cleaning station. So nakita naman natin mga kapaparts, malinis na siya. So hahayaan natin to siya na mabulog upang gawin din siya fertilizer. Ipabulog muna natin yan, tapos i-flood. Pwede na natin tamnan kung anong gulay gusto natin. Ang gusto ko dito ay ibalik ko yung ampalaya, pero bago yan dapat ayusin natin mabuti, kasi pagdating kasi ng ulan-ulan ay mag-flooding yun dito, abot ng tubig dito. No, sayang yung gulay natin pag maabutan ng tubig, mamatay. So pinapawisan ng mga kapapart at dumidilim na rin. So it's time to stop the cleaning station. Ayan. Pinapawisan ng mga kapapart. So okay lang yun, at least may nagawa tayo. Marumi ang kamay, ganito talaga ang kamay ng mga magsasaka. Hasta yung camera ng cellphone ko kapaparts, parang nadumihan na yata. So ayan mga kapaparts, so, nakita ko natin dito, ito ang old stem ng ampalaya ko na hindi pa siya namatay hanggang ngayon.
So magdagdag na naman tayo dito ng ampalaya. Dito may buhay pa ng ampalaya. Matanda na to pero hindi ko alam bakit hanggang ngayon buhay pa siya. May bunga pa nga ako nakita dito mga kapaparts. Ayan o. Survive pa ang so ito mga kapaparts ang nagawa natin sa araw na to. So kahapon dito ako naglinis mga kapaparts sa kawayan na to. Dito ako naglinis kahapon. Sinusunog ko yung mga sanga ng kawayan hanggang papunta doon. So thank you talaga sa palaging panonood dito sa Papar's Joke. Sa susunod magpo-post ako ng video tungkol naman doon sa mga lupa na clay soil, gawin natin loam soil. Maybe this week i-upload ko yun. Tuturuan ko kayo kung paano gagamitin yung clay soil, ihalo-halo natin para maging loam soil siya, at paano natin malalaman na clay soil siya. So yan, abangan mga kapaparts. As of now, thank you. Kasi kailangan na magkape si Paparts. Masarap mga kape mga kapaparts pag ganito na pinapawisan. So thanks God kasi marami na tayo. Malaki na yung area na linisan natin. Tuloy-tuloy lang to, araw-araw pag may time. Active ang oras. Ganito ang gagawin natin mga kapaparts. So thanks God. Thank you for watching the Papar's Joke. Please subscribe pag hindi pa subscribe, and I wish you all God protected. Be happy mga kapaparts. Bye bye. Thank you. Papar Jokes.